Na-off kami pag walang wifi, kaya gusto namin talaga yung mga restaurants na, alam mo yun, bayad ka na mahal, pero may wifi. Like, kunyari, Fridays, Denny's, Italianis, Fish and Co. Yung mga yan, may mga wifi sila. So, namimigay sila ng codes. Pagdating sa inyo, medyo wala lang. Hello! Welcome back once again, party people. And now, I'm back here in my YouTube channel. Nakita-kita na naman po tayo. And this is my new hairstyle for today. I'm wearing a very short hairstyle kasi summer na. Kahit bumabagyo pala. And syempre, obviously, kasama ko ang aking mga ka-frat. Mamaya ko na sila papakita sa inyo. Medyo ginutom sila. Huwag na kayo magtanong kung nasan ako. Alam nyo na yan. Nasa Trinoma! At lahat ng mga ka-frating gutom, we are now back to invade this restaurant na naisipan namin puntahan ngayon. Kaya medyo na bad trip kami. Walang wifi. Ayaw lang mag-share ng wifi code. Kami lang naman nandito, guys. Hindi namin kung pinaglalaban nila. So, shoutout ko na nga, Rox Trinoma. Sukit ko pa naman kayo dati, ba't wala kayo pinamimigay na wifi code? Pag may party lang daw meron, ang lungkot ng buhay, no? Anyways, mayaman naman kami, marami kami pang LTE. Kasama kasi yun sa mga, ano, sa mga in-observe namin na mga fine dining. Ang mahal kasi ng pagkain dito, tapos walang wifi, nakakabwisit, di ba? O sige na nga, bago pa ako magbwisit, siguro gutom lang to. Kumain na tayo. Pakita ko na sa inyo yung kakainin natin ngayon. We ordered ang favorite ko dito sa Rox, yung onion brick nila. So pag sinabing brick, brick talaga, parang hollow blocks. So pwede nyo siyang ipalit pag nagpapagawa kayo ng bahay. Ito po ang onion brick. Sobrang laki niya. Labos ka na. Actually, kanina brick pa to eh. Ngayon medyo luray-luray na. Hindi na nila natiis. Pinagkukuhanan na ng prating gutom members ang bricks natin. Sometimes, ito lang in-order namin. Tsaka may baon kaming ano, litro pack. So, timpla-timpla na lang namin dyan. Kasi sobrang sarap talaga. This is a must try, guys. 255 pesos ata ito. Sobrang laki. Pang buong pamilya na. So, kung di ko kumakain ng onions, itry mo to kasi masarap. Promise. Okay. And then, nag-order din kami ng ang favorite ko, hindi mawawala. Corn on the cob. Ito kasi yung gusto ko, yung ako yung nangata, ganun. Para may challenge pag natanggal ng tinga mamaya. So, ito yung in-order ko na. Side dish. Ano in-order yung side dish? Nag-order siya ng mac and cheese na luray-luray na rin. Hindi na nakatiis. Mac and cheese and mashed potato. Order nila yan. And yung ulam namin, hati-hati na kami. Medyo wala pang sweldo. Hindi pa kami nakakuha ng benefits namin na ni-loan sa SSS. Hindi pa nakakuha yung loan. Nag-loan kami mga 1 month na, hindi pa dumadating. Kaya ito lang muna yung ulam namin. Hati-hati kami. Full rack ng pork ribs. Hindi kami masyado ma-beef. Parang hirap to namin. So, pork ribs, full rack with a side dish of garlic bread sa side. And isang pichel ng Coke. Ayan. So, pwede muna tayo mag-sugar ngayon, ha? Mga ka-frat. And ano pa? Syempre, rice. NFA rice para sa ano, para sa mga NFA na guest katulad na. Yeah.
no, the end of our lunch. Ang dami namin nakain, grabe, pero yung pork ribs, yeah, oh. Hindi namin siya naubos, so sobrang laki ng serving niya. Minatira pang dalawa. Apat na piraso yun, minatira pala pang dalawa. Take out na lang, para meron kami pang almusal bukas sa hapunan. Hanggang gabi na yung bukas, so maghapon puro yan ang pagkain. Nakalimutan ko i-share sa inyo yung favorite namin dito sa Rax. Hindi lang yung basta-basta yung steak and the side dish and everything. Yung talagang nagdadala ng food dito, yung sauce nila. Ayan o, natin, yung barbecue sauce. Rax original barbecue sauce, nabibili rin to dito, available dito dito. So kung gusto nyo bumili, available siya. Tatanungin namin kung magkano to. So, lagyan lang natin yung price kung magkano. Ito yung nagpapasarap ng barbecue nila, ng pork ribs and everything nila. Even natuklasan din namin na yung palang onion break. Ito rin pala yung dip noon. Plus yung isa, hindi ko alam kung ano tawag yung isa. Parang may something, pero masarap din. So, ito yung sa akin guys, yung original barbecue sauce. Then meron din silang, kung gusto yung medyo maanghang, meron pa sila yung isa. Huwag kayong magkakamali kasi the last time na nag-dinner kami dito, nagkamali ako ng lagay. Yung red na takip yung nailagay ko, sobrang anghang. So maanghang to, hindi ko tinry. Tinry nila, pero sobrang, try ko ba? Ayoko! Sheila, ikaw sa tingin mo, maanghang ba to? Shout out nga pala sa aming mamshi. So ayun guys, pwede mo siyang bilhin. Sa mga friends natin, ano? Mga friends namin, Indian, na mahilig sa ano. Pero sila kakain dito kasi ano to eh. Alam mo, vegetarian sila, diba? So, sila kain. So, ayun, guys. Ito talaga yung nagpasarap. Ano pa? Mamaya, gawin natin ng review. Na-explain na rin pala sa amin kung ba't walang wifi. Tumapit dito si manager Gerald. Yung mga, medyo binash ko kanina yung staff dahil walang wifi. Kaya medyo nabag-trip kami. Pero sabi ni sir, ni-renovate pala yung area nila. So, yung mga wires, di pa gawa. Kaya hindi pala talaga maka-access ng wifi. So, may problema pa. Hindi lang na-explain masyado, maigi nung isang staff nila. So, mamaya gawa natin ito ng review dun sa labas. Para ano, mas intense. Punta kami ng airport. Dun kami magde-dessert. So, abangan nyo kami pagpunta namin ng airport mamaya. We'll do some reviews over there. So, I'm gonna see you there, guys. Bye! Gusto kong bumili ng ice cream. You know, sa Baskin Robbins. Let's buy some ice cream. Chikahin natin ang tindera dito. Let's go chika-chika the tindera. Ayun, si Kuya, say hi! Kuya, mag-eka. Hindi ba ngayon yung pink day? Oh, yesterday. Yesterday, pink day? Yes, Wednesday is pink day. Every ano ba yun? Wednesday po. So every Wednesday is pink day? Yes. Pag pink day, anything na may pink ako? Every kaya na once. For every purchase of values to go. God, hindi ako na-inform. Well, today is Wednesday. It's pink day. I'm gonna get a free scoop. Kuya. Pati natawa na lang ako ni Kuya. Ano paano mo, sir? RJ. Sir RJ, dito sa may Trinoma. Sabi ko nga kanina, medyo na-umay kami dun sa Rax. Ang dami namin na kain. Hindi kami order ng dessert because I'm saving the best for last. I'm gonna taste my favorite Baskin Robbins ice cream. And today is not pink day. Thursday ngayon, guys. Gusto ko lang silang i-bluff na pink thing at meron akong free. Kasi pag Wednesday, may libre silang ice cream! Pwede ba makita ko yan yung ano? Papakita ko lang. Guys, so pag nagpunta kayo sa any Baskin Robbins branch, lahat ng branches yan, di ba? For every Wednesday, may tatawag sila na pink day. Show something pink and get a free junior scoop for every single value scoop purchase. So, kunyari, yung cellphone mo pink or yung casing mo pink, ganyan, pakita mo lang. Meron kang plus one scoop pag mag-order ka ng single value scoop. Parang ganun. Parang ganun yun, di ba? And that is every Wednesday lang for the whole year. Hanggang July 31 lang daw. Sana mabulok. Anyways, I'm gonna see you next Wednesday. Okay? So for now, order na ako ng favorite ko. Gusto kong pakita si Kuya RJ! Kuya, kaway ka. Roy! Sign ka, Roy. Gamit kami ng ano eh, lakas. Ayan.
pang senior citizen ID para may discount. Thank you, RJ. Single ka pa? May jowa ka na? Jowa na raw siya. Epic fail tayo, guys. May jowa na si RJ, so ayun lang. Kung makita niyo man yung vlog na to, taken na daw siya, ate. Taken na siya. Tapan na natin yung favorite kong awi, brownie madness, at saka mint chocolate chip. Let's do it. Kuya RJ, may basurahan ba kayo? Ito na. Ito pala. So, hindi ako nasabihan, pero naramdaman ko na ito na yon. Shoot natin isa-isa. Para makarami tayo ng pizza. Yan ay hinuhugasan nila at ginagamit nila ulit. Char! Bye! Bye, RJ! Bye! Bye, ate! Bye! Yeah. Yan sila. Okay, so now we're back, guys. Ito na po yung review natin kanina sa kinain namin doon sa Trinoma. Rack's Best Ribs in Town Restaurant. Alam ko na, alam niya na yung lasa noon. Gusto niyo alamin kung nagbago yung lasa? Well, walang nabago. Ganun pa din. Masarap pa din siya. We ordered yung yung pork ribs. All in all, freshly cooked. Ang bilis nilang serving sila kanina, no? Parang bilis nakaluto. So, feeling ko pre-cooked na yun. Ganun. Pero mainit naman siya ng sinerve. Okay naman yung food. Masarap pa din. And yung mga side niya, okay din. Medyo tuyo lang yung corn kanina. Kaya hindi ko naubos eh. Parang hindi na siya hindi siya masyadong juicy. Yun lang. At saka pa. Hindi ko alam kung ano lasa nung kanain nyo. Kaya naman? Hindi. Iba yung side nyo eh. Nothing is ganun. Oh, same lang. Ganun-ganun din. Pero yung pork nila, yung pork ribs, masarap. Kasi malambot. Lambot, no? Nauti mo pati yung buto. Makakain mo si sobrang lambot. Ganun. So, best paired with Rack's barbecue sauce. Sila, tinry nila yung hot sauce. Ako din lang ako sa original sauce. Kasi ayoko talaga ng hot. Ako kasi hot na ako eh. Pagka humat pa yan, baka sobrang hot na, di ba? Mapapaso na ako. So, i-rate na natin siya sa food. Rating sa food. Ang sarap siya talaga. So, pwede siyang kumain. Medyo maingay lang dito. Medyo pricey siya. Pero kasi ang daming servings, no? So, yung apat na ganun kalalaki, parang maghati nun, 8 na eh. Hindi siya talaga good for 4. Parang medyo, sobrang laki ng servings, no? So, yung half rack nila, pwede na pang apat. Kasi yun nangyari sa amin kanina. Well, not unless makarni kayo. Kung carnivorous kayo, malamang kulang sa inyo yun. Pero kami yung full rack. Nakapag-take out pa ako ng dalawang slab ng ribs. Mamamahalan kayo kung hindi nyo maiisip yung praktikalidad. Pero dahil marami kayo, maraming servings niya, pwede na siya. So yung full rack, kasha yung mga 6 to 7 to 8, kasha na yun. So super sarap naman talaga. Walang nagbabago doon mula noon hanggang ngayon. Okay pa din yung food nila doon. All in all ratings, medyo bagsak lang sila doon sa doon sa bungad sa amin kanina ni ate na bawal, walang wifi, pang mag-party lang daw. Pero na-explain naman, maigi ni manager, mabait naman si manager. Okay naman. Yung onion bricks, nakalimutan kong sabihin. Pero super sarap noon. Onion bricks, 5-star, no? It's a must try. Pati yung ribs nila, it's a must try. Then sobrang sarap. All in all, kung sa food lang, kuma 5 siya. So, masarap naman talaga. Pero yun nga, medyo may konting sublay sa services nila. Actually, sa services nila, okay naman din. Kaya lang yun lang, yung pag-start lang ni ate na wala silang wifi. Yun lang talaga. Oo, ganun. Yun lang naman. Pero siguro mga 4.5 na rin si Rocks. No? Okay din. Ayun. So guys, try nyo pa rin pumunta sa Rocks. Malay nyo, medyo nasa mood na si na ate doon. Baka medyo masama lang yung timpla nila nung araw na yun. No? Baka kaya ganun. Feeling ko ganun, no? O tayo yung masama timpla. Kasi gutom na kami. pero okay siya, guys. Try nyo. Kasi masama, mag-enjoy talaga kayo sa food. Pampamilya siya. So, yung in-order namin kanina, pwede siya pang hanggang 6 na tao. So, mag-enjoy kayo. That's it for today's vlog. I will see you again for the next reviews. Food review, syempre, ubusin namin lahat ng pwede namin ubusin sa Trinoma. At ibabash namin lahat na ibabash namin dyan. Sino mo shoutout natin? Si Sir Gerard. Ah, oh,
nasabi ko na, Sir Gerald, ng Rox Trinoma. Thank you, sir. Sorry, accommodating. Na-off kami pag walang wifi, kaya gusto namin talaga yung mga restaurants na, alam mo yun, bayad ka na mahal, pero may wifi. Like, kunyari, Fridays, Denny's, Italianis, Fish and Co. Yung mga yan, may mga wifi sila. So, namimigay sila ng codes. Pagdating sa inyo, medyo wala lang. So, na-explain mo na mabuti. Dito sa Oliva, meron eh. Kasi yung bakit sabihin ko wala. Pagpasok namin, nagbigay ganda ng wifi code si Kuya. So, shout out nga pala kay Kuya. Ano pangalan ni Kuya? Sa Oliva. Pakita ko na lang siya para makita niyo. Yan si Kuya, guys. Pakihanap niyo na lang siya dito. Bigyan niya kayo ng wifi. Pwede kayo tumabay para lang sa wifi. Char. Okay, so yun lang. See you in our next food reviews and vlogs and next bashings. And that's it for now. So, bye everyone.